Sa huli kong video ay pinakita ko paano gumawa ng isang simpleng cellphone case. Sa video na ito ay ipapakita ko naman kung paano magkantsilyo ng isang cute na pouch. Paalala lang po, para masundan ang video na ito, kailangan familiar kayo sa mga basic crochet stitches. Kung hindi pa, pwede niyo po munang panoorin ang aking video na paano magkantsilyo. Ang link po ay nakasulat sa description box sa baba or pwede niyo po itong hanapin sa aking playlist na crochet tutorial. Ito po si Kimi at kayo nanonood sa Camera Crochet. Gamit ang cotton crochet thread at size 2 aluminum crochet, mag-chain ng 3. Gumawa ng 11 na double crochet sa unang chain. Idugtong ang huling double crochet sa unang dalawang chain sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng 2. Gumawa ng double crochet sa kaparehong double crochet. Gumawa ng 2 double crochet sa susunod na double crochet. Gumawa ng 2 double crochet sa susunod na double crochet. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row. Idugtong ang huling double crochet sa unang dalawang chain sa pamamagitan ng slip stitch. Dapat ay may 24 na double crochet sa buong row 2. Mag-chain ng 2. Gumawa ng 2 double crochet sa susunod na double crochet. Gumawa ng double crochet sa susunod na double crochet. Gumawa ng 2 double crochet sa susunod na double crochet. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row.
Idugtong ang huling double crochet sa unang dalawang chain sa pamamagitan ng slip stitch. Dapat ay may 36 na double crochet sa buong row 3. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng double crochet sa susunod na double crochet. Gumawa ng double crochet sa susunod na double crochet. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row. Idugtong ang huling double crochet sa unang dalawang chain sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng double crochet sa susunod na double crochet. Gumawa ng double crochet sa susunod na double crochet. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row. Idugtong ang huling double crochet sa unang dalawang chain sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng double crochet sa susunod na double crochet. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row. Ulitin ang proseso hanggang makagawa ng 15 rows. Idugtong ang huling double crochet sa unang dalawang chain sa pamamagitan ng slip stitch. Mag-chain ng isa. Gumawa ng tigisang single crochet sa susunod na dalawang double crochet. Gumawa ng single crochet sa susunod na double crochet. Mag-chain ng dalawa. Gumawa ng single crochet sa kaparehong double crochet. Ulitin ang proseso hanggang matapos ang buong row. I-lock, gupitin ang sinulid at higpitan. Itago ang sinulid.
Mag-chain ng 100 para sa tali ng pouch. Ipasok ang tali sa row 13. Hilahin ang tali at pagpantayin. Ayan! Meron pa tayong pouch. Sana po ay may natutunan kayo. Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, pakiclick po ang like at share. Para sa iba pang mga video na kagaya nito, pakiclick po ang subscribe. Maraming salamat po.